another vlog! 8 gising na ako. Actually, before 8 gising na ako. In turn, it's already 9 a.m. Magpre-prepare lang ako kasi lalabas kami ng 10. Susunduin ako ni Mau. Kasi magpa-practice siya na mag-drive. Tapos, 11 yung road test niya. Saglit lang naman yung road test. So, baka by 12 p.m. andito na ulit ako sa bahay. So, when I get back here mamaya, guys, i-discuss ko sa inyo kung bakit hindi ko pinili ang health carousel. At kung ano yung mga pwede nyong tingnan kung namimili kayo ng agency ninyo. Speaking of agency, guys, may na-receive po ako na flower yesterday. Ayan. Pakita ko lang sa inyo. Gawin na natin. Ito, guys, yung pinadala sa akin ng GHP kasi nag-file ako ng bereavement leave ko dahil namatay si Lolo Lawag. Tapos, hindi ko na-expect, guys, na magpapadala sila parang after 2 weeks, magpapadala sila ng flowers sa akin. Kahapon, nakala ko yung binili ko na portable na heater. Ito, ba't sabi ko, ang Amazon? Bakit pa-flowery na ang ano nila? Ang karton nila. So, ito, guys, buksan natin. May pa-letter pa sila dito, guys. I am sorry for your loss. We are praying for you and your family. Guardian Healthcare Providers. Oh, lady! My God! Miss Lady! Naiyak naman ako! Hindi ko nabasa to si Miss Lady pala. Text ko nga siya. Oh my God! Lady, oh, babes. Naiyak naman ako, Miss Lady. Kaya, sobrang thankful talaga ako sa kanya. Kaya, kahit anong sabihin nila. GHP! Ang nakuha natin is tulips. Ay, naku naman. I'm so touched naman, Miss Lady. Oh my God. Hindi ko na-expect. Ito na siya, guys. Ay, ang ganda. Sorry, di ako magaling mag-arrange ng flowers. Pero, ayan siya. Ay. Thank you so much po, Miss Lady. Thank you so much, GHP. Ayan, guys. So, ready na po ako na umalis. Hindi na ako nag-makeup. Kilay lang. And for the outfit of the day. Ito lang naman ang gusto ko kapag, kapag malamig. Ayan. So, sweater lang ako. Ayan siya. Sorry, sweater, jeans, tsaka yung brown leather boots na binili. Okay, sis! Okay for the win! Ay, pabukas! I like it. O, pasok ka naman sa linya eh. Okay lang yan. Kaya mo yan, girl. Go, Mau. Pagkalingan mo. Bye-bye. Na siya. Okay na. Good job. Anong sabi niya? Hindi sila nagsasalita? After ng exam, parang nagbigay. Oh, pag ongoing, no, hindi sila nagsasalita. Hey guys, I'm back from the
DMV and now mag-aayos muna tayo dito sa bahay kasi ang gulo sis. Hindi ko kayo nakaya. Ang gulo talaga. Bago ko pagpatuloy yung pag-aayos ng mga Amazon karton natin na yan po. Puro sinapin ng wala. Wala naman po tayong natirang pera. So, ang ano ko guys, ang aking agency is the Guardian Healthcare Providers. Based sila dito sa US. Meron lang silang parang kapartner na agency sa Philippines kapag yung paalis ka na. Pero ako, dumaan ako sa agency na yun kasi hindi ko alam na pwede palang mag-direct sa kanila. Ngayon, bakit nga ba hindi ko pinili ang healthcare carousel? Sa totoo lang guys, sila yung una kong in-applyan. Kasi, di ba, very popular sila on Facebook. Nag-fill up ako sa kanila online. Parang may fill up ka kung nakapasa ka na ba ng NCLEX, kung may IELTS ka na ba, ganyan. And then, tinawagan nila ako. Nung tinawagan nila ako guys, di tinanong, ano daw, saan ko daw gusto, ganito, ganyan. Tapos, parang umukay naman ako. That was March. Sinendan ako ng contract, guys. Nung nakita ko kasi yung contract, parang, ayoko yung contract. Parang masyadong tight. Kasi hindi rin nila kasi sinabi doon kung magkano yung rate, ganyan. Tapos ako, hindi ko pinirmahan hanggang sa sinabi ko na hindi po muna ako magtutuloy ngayon. Kasi nga, by that time nun, inaantay ko yung employer ko, direct employer ko, kung anong gagawin. Kasi kung napanood nyo na yung video ko guys, nung before tong video na to, nasabi ko doon kung sino yung direct employer ko. At kung bakit nag-apply ako ng ibang agency. Ayan. So, inantay ko sila. And then, yun, hindi ko na tinuloy yung sa health carousel. Dalhin muna natin sa basement itong mga karton guys. Ang hirap sis. Dami. Ang video po na ito guys ay hindi po para siraan ng health carousel. Don't get me wrong. This is just based on my experience kung bakit hindi ko sila pinili. So what happened na nga guys ay 'di ba hindi ko nga sila pinirmahan. Tapos by June, nag-post ako sa work abroad na website. Wala lang, try ko lang. Pinost ko yung aking resume doon na nakapasa ako ng IELTS, ng NCLEX, ganyan. Tapos may tumawag sa akin. They are from Philoversis and then Guardians nga daw ang may hawak sa kanila. Ito na. Magaling, actually, magaling si sir na nag-ano sa akin na yung recruiter na ganyan. Very open siya. Kung anong tanong mo, sasagutin niya. Wala kang mafe-feel na parang pinapressure ka or whatsoever. Tumawag din ng health carousel, in fairness. Isa rin ang health carousel sa tumawag. Tapos nung, in-entertain ko rin kasi parang ang health carousel kasi talaga sa akin. Parang malapit siya sa puso ko kasi parang siya yung unang nag-ano sa akin ng about NCLEX, ganyan. Parang health carousel lang alam ko talaga nun na agency. Tapos ang sabi, nakita pala nila na may previous application na ako sa kanila. Parang i-update ko na lang daw yung resume, parang something like that. Tapos, itutuloy na lang daw yung contract na nakita nila na hindi ko pala sinaynan, ano daw yung reason, ba't hindi ako nag-sign noon. Nag-set sila ng meeting. Tapos umuo naman ako. Ako naman, nagpa-off ako for that meeting. Guys, hindi sila sumipot sa meeting. I mean, hindi sila tumawag. Inaantay ko na tumawag sila. Wala. Yung sinet nila na time and date, hindi sila tumawag. Sabi nga na, sorry kasi hindi kami nakatawag kasi may emergency daw na nangyari, ganito, ganyan. Okay, so, hindi. Okay po, sige po. Nag-reset na naman sila ng meeting. Yung time na yon, yung meeting na yon, parang may appointment din ako, papunta akong LTO. Pero, dahil phone call interview naman, pwede lang naman ako na pumunta sa loob ng sasakyan na ano. So, ano pong oras, ganito, nag-set na sila para at least, di ba nga may appointment ako, alam ko yung gagawin ko sa appointment ko, tsaka yung sa meeting sa kanila. Girl, natapos na ako sa LTO. Nakakapag-shopping na ako.
wala pa rin silang tawag. Tapos alam mo, maghapon, wala talaga silang text. Walang text, walang tawag. Tapos the next day, tsaka lang ako tinext na, sorry daw kasi daw, parang ano na naman, may emergency. Basta may reason na naman sila na emergency, ganito, ganyan. Tapos ang sabi, gusto mo i-reset na lang ulit natin yung meeting. Tapos sabi kong ganun, ano na ako parang sabi ko, once na ganun, okay pa, sige, dahil may emergency. Pero yung dadalawang besesin mo ako, hindi porke na parang ako yung naghahanap ng agency, gaganunin mo ako. Siyempre, professional tayo makipag-transact kasi professional din naman yung kausap mo, di ba? Hindi na lang po, sabi kong ganyan. Nung tumawag sila, ma'am, pwedeng i-reset pa po natin, po tayo, ipa-prioritize na po talaga po natin yung meeting, ganito, ganyan. Tapos sabi ko na lang, ay ma'am, wag na lang po, hindi na po kasi, nagdalawang beses na po tayo nag-set ng meeting, ma'am, hindi naman po nami-meet, sabi ko. Siguro po next time na lang po kung hindi po talaga ako. Kasi alam din nila guys na pinagpipilian ko Health Carousel tsaka may isa pa akong agency, yung Guardian. Sa Guardian, sinabi ko rin, sir, kasi po kausap ko na po una ang Health Carousel. Kaya ang Guardian naman, parang inantay din nila ako na kung anong maging desisyon ko, kung pipiliin ko ba yung Health Carousel or yung Guardian. Tapos, sinabi ko sa Guardian na na may meeting pa kami kung anong mapag-usapan namin sa contract and all of that. Huwag na po tayong mag-set ng meeting kasi sa na lang po ako, sa isang agency na lang po ako. Sinabi ko talaga, sa isang agency na lang po ako. Ano yung agency na yun, ma'am? Ganyan sila. Tapos yun, sinabi ko, Guardian Healthcare Providers po. GHP po! Tapos yun, okay, we are sorry po for the inconvenience, ganyan-ganyan. Siyempre, nag-sorry din sila na hindi nga na-meet. Yun yung experience ko sa Health Carousel. Nothing big naman kung bakit hindi ko sila pinili. Pero you know what? When you pray for your plans, God will really guide you for the path na iti-take mo talaga. Kasi alam mo, nung pagdating ko dito sa US, guys, may nag-post sa Lephora about Health Carousel. Hindi ko na lang siya ipopost kasi dinilit nila yan sa Lephora. Pero may screenshot kami as in, guys, as in talaga. Iba yung front nila. Tapos iba yung nangyayari pala pag nandito na sa US. I don't know sa experience ng iba, pero sa mga ibang kakilala ko na nasa Health Carousel, madami din sila na nasa Health Carousel na kilala ko, may iba't ibang lugar din. Iba yung treatment nila. So, ko guys, yung susunod na vlog na lang natin, sasabihin ko na lang sa inyo kung ano ba yung meron sa agency namin, kung bakit ko sila pinili. Char! Kasi baka nyo naman ang bias kasi ikaw, yun lang naman yung experience mo. Pero, see for yourself. Diba? Sis, magkano binayad sa'yo ng GHP para mag-promote? Wala pong binabayad sa akin ng GHP. Wala po akong increase or whatsoever. Parang napaka-unprofessional na sa meeting pa lang, hindi pa nga lang ako nagsasign ng contract, hindi ka na professional makipag-transact sa akin. Paano na lang kapag sa kalagitnaan na ng mga application? Paano na lang pag nagka-problema na ako sa application? Paano na lang kung nagka-problema sa mga iba't ibang papel or sa iba't ibang sitwasyon na mangyayari sa akin? So, ganun din ba yung gagawin mo sa akin pagdating ng time na yun? Kasi iwan mo lang ako sa ere, magsiset tayo ng meeting, hindi ka sisipot. Yun, ayoko nang ganun, guys. Ayoko nang ganun kausap yung napaka-unprofessional. Kasi this is business. Huwag sana na ma-field nyo sa mga agency ninyo na parang kasi applicant ka lang nila ganun. Hindi. Kasi ikaw na applicant, ikaw ang magdadala ng pera sa kanila. So, dapat ikaw, bigyan kanila ng priority. Bigyan kanila ng pag-aalaga na deserve mo. Bigyan kanila ng tulong na kailangan mo para makapagsimula ka dito, para ma-process mo yung papel mo habang nasa Pilipinas ka. So, yun yung i-discuss ko guys sa next na vlog ko. Kung ano ba yung mga na-experience ko sa GHP na wala sa mga iba't ibang agencies. Kasi may mga friends ako na mga nasa iba't ibang agencies. Hindi lang Health Carousel. Madami akong mga
may mga kakilala, tapos yung mga naging roommates ko din, mga friends din nila, nasa iba't ibang agency rin sila. So, nagsishare-share kami ng mga experience nila nung mga pagdating namin dito sa US. So, it's a really big difference kapag alagang GHP ka. Aha! So, yun lang guys. I hope nag-enjoy kayo na mapanood to. Sana maging matinik kayo sa pagkilahatis sa mga agencies. Kasi, you know what, talaga ngayon, ang daming mga pangako. Ang daming mga pangako na napapako. Hey everyone! You've reached the shoutout time na naman po. Shoutout time. Ay, mag-shoutout lang po muna ako sa mga nag-shoutout. Sa mga nag-comment sa aking video na returning my washing machine. At ngayon ko lang napansin na wrong spelling pa pala yung my. Instead na MY, MG ang nakalagay. Anyway, I'll edit that one. Shoutout po kila Manalyn Gonzalez, number 1. Kay It's Me Cherry, Raymond Caberto, and Princess Mia. Pa-shoutout kami ni Bebe. Sabi ni account to ni mama ko, pero ang pangalan niya is yung pangalan ng pamangkin ko. Shoutout to my mom, to my dad. Wow, dad! Shoutout to my mom and to Anta Naning. And of course, sa tatay ko po na nagpa-play ng video ko ng paulit-ulit sa TV sa salas nila. Kahit di naman niya pinapanood. Kaya dumadami yung views ko kasi paulit-ulit lang niya na play yung mga videos ko. Shoutout. And of course, shoutout din po kay Mr. Ronnie Caberto. Thank you so much everyone for commenting and for watching my vlogs. And of course, guys, sa inyo po na hindi pa po nakapag-subscribe sa akin channel, please do subscribe and hit the notification bell button para po lagi kayo ma-update sa mga bagong uploads. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Mia, and I'll talk to you guys in my next one. Bye!